manudlag guys. So ako na siyang gingon. At wala, hindi ako nag-eyeshadow kasi di ba guys ako. O gitog na ako karon. Mao nga na akong sulot. So tanawa ra bago na siya. So ako ni. Hi, hello guys! Kain tayo. Kain ako ng ito soup siya. Soup. Wala pa rin subo ko. Ang lapit. Ganun. Lalaman ko guys. Hi, hello guys! Mukbang na naman ako. Ito yung kanin ko ngayon. Rice with fried chicken. Then, may tuyo na naman ako. Then, may vegetables. And then, ito yung soup ko. So, let's go eat! Kain tayo guys. Hindi ko alam kung ano kaya lipat ko dito. Dami kasi nila. Kalimutan ko ng sausawan. Oh my God. Yung magic sauce ko. Ito yung tuyo ko guys. May cold pa ako guys ha. Kain tayo. Pasensya na po ako, naglalaway kayo.
Mamaya yung buko kakain na. Gutom. Higop sa paparakatsan. Bakit ka sa mga tigulang? Ganyanin ko na nga lang. Gusto ko to siya. Diba? Parang busog na ako. Tuyo. Pinitay ko yung TV para for sure na hindi ako mas-CPR. Kasi yan, lagi na akong nasi-CPR. Wisit na yan, ano na yan. Busog na ako. Ang bilis kong mabusog. Kalistas ko pa nga lang eh. Kasi pala yung inom ko kanina eh. Huwag kayong maglaway guys ha, kasi very simple lang tong dinner ko. Galing ako kanina sa labas. Shop. Dito lang sa baba namin. Sabi nila ako, anong tawag nito? Nanguliriti ko gamay sa akong naong. Pero, wala ko manudlay. Hindi ko ganahan manudlay kanina, ng akong buhok. Nangalagas, nagtangtangan, ako suklayon. Manudlay lang ko, mamalik ko. Ako lang nagsiingulingon. Bye. Bye.